Mukhang batang kutis, malambot, makinis at more youthful looking complexion. Mas minimaintain nito ang elasticity, nagre-reduce ng wrinkles at fine lines. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon po ng aloe vera gel at 1 teaspoon ng sunflower oil. Maganda pareho para sa balat natin, minimaintain ang stay hydrated at lack of moisture, hindi dry, makinis at looking young. At dito pa lang sa sunflower oil, mayaman na rin to sa antioxidant. Dahil kadalasan habang nadadagdagan man ng ating edad, nababawasan na rin ang collagen sa balat. At diyan nag-uumpisa yung pagkaroon ng kulubot at yung fine lines na ayaw din natin. At ang kagandahan, dala na rin ng cloves. Kaunting cloves powder nga lang po ang paglagay dito nga nagbibigay anti-aging, binabalik sa pagkabatang makinis na balat. Dahil ang cloves, mayaman ito sa antioxidant na mas minimaintain nito ang moisture lalo sa balat, hindi basta-basta magdadry. At mas ini-improve nito ang youthful appearance. Magandang pangangalaga lalo na pag nagkakaedad. Nandyan yung pagkakaroon ng fine lines, lalo na yung wrinkles. Maganda ito gamitin lalo na binabalik sa moisture. May iwasan ng dry skin. At perfect, lalo na sa may mga batik-batik. Ibabad lamang ito ng 10 minutes. Maganda gamitin, lalo na paggabi. I-relax ang mukha, i-relax at dahan-dahan tong i-massage. 10 minutes lamang ibabad kahit 2 beses, 3 beses ulitin sa isang linggo, ay pwedeng-pwede. Binabalik nito sa moisture, lalo na sa yaman sa collagen na maiiwasan lalo ang palatandaan ng pagtanda ng ating balat. Maganda gamitin lalo na pag nagkakaedad. Perfect itong gamitin. Thanks for watching, guys!